Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bago kong warrior members na sina Lots Jobert, Hiniken Camora Robles, Ken Ninal, Wendell Leneza, at sa mga nag-renew ng badge na sina Gerson, Balin Tataw, at si JK02. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pamilya ni Ronron. Taong 1974. Bayong, Cebu City. Nagpalipas na lang sila ng oras nun. Hindi na sila natulog. Awang-awa itong nanay ni Ronron sa tatay niya. Gawa ng buong araw itong hindi natulog. Tapos hindi naman nila alam kung saan ang galing. Para bang sabay-sabay dumating yung karma sa buhay nila. Tahimik lang silang naghihintay ng oras. Itong nanay ni Ronron, inaantok na. Hindi na niya kaya. Kaya ang sabi niya sa tatay niya, iidlip siya kahit isang oras lang. Yung tatay niya, tumangu-tangu lang sa kanya. Pumwesto yung nanay ni Ronron malapit sa bangkay ng nanay niya para kahit papaano, makatabi niya ito kahit sa huling pagkakataon. Pagpikit na pagpikit niya, nakatulog kaagad siya. Pero pagmulat niya ng mga mata niya, wala na lahat ng tao sa bahay nila. Kaso, madilim pa rin eh. Iniisip niya, saan pupunta yung mga yon? Ilang oras na lang, aalis na sila. Yung bangkay ng nanay niya, wala na din dun. Tumingin-tingin siya sa paligid niya kung may naiwan pa ba. Pero, wala na talaga eh. Nagmamadali siyang tumayo kasi gusto niyang humabol kung umalis man yung mga yon. Pag-angat niya ng ulo niya, nakita niya yung nanay niya na nakalutang sa labas ng bintana nila. Balot na balot ng itim na kulay ang dalawang mata nito. Habang nakanganga at nakatitig sa kanya. Nanigas ang katawan niya na para bang merong nagtali sa kanya. Hindi siya makagalaw at ni pagkurap ng mata, hindi niya din magawa. Unti-unting lumalapit yung muka ng nanay niya sa kanya. Nung malapit na ito sa kanya, nagsambit ito ng, "Bakit mo tinanggap? Bakit?" Biglang may malakas na hangin ang sumampal sa mukha niya. Pakiramdam niya, merong kasabay na tubig ang tumama rin sa mukha niya. Pinipilit niyang gumalaw pero wala. Hindi niya kaya. Yung nanay niya, nakatitig pa rin sa kanya pero unti-unting bumabalik ang mukha nito sa pagiging normal. Umiiyak ito sa kanya at paulit-ulit nitong sinasabi na mahirap dito, masakit, malamig, nakakatakot. May mga ibang sinasabi pa to pero hindi na maalala ng nanay ni Ronron. Itong panaginip ng nanay ni Ronron, hindi niya malimut-limutan kahit ngayong may edad na siya. Hanggang sa dahan-dahan itong nawala sa paningin niya at may narinig siya na balik. Nung narinig niya yan, nakaramdam siya na parang nalulunod siya. Doon lang siya nagising. Mataas na ang sikat ng araw nun. Umaga na.
Tapos lahat ng kapatid niya nakapaikot sa kanya. Pakiramdam niya, basang-basa siya. Yun pala, kanina pa siya ginigising ng mga ito. Habang tulog siya, nagwawala siya. Nagsisisigaw. Ginawa ng mga kapatid niya sa kanya. Sinasampal siya, niyuyugyug, binabasa ng tubig. Pero wala, hindi talaga siya nagigising. Nagising lang siya nung merong ibulong yung tatay niya sa kanya. Tapos yung huling buhos ng tubig sa mukha niya. Tinanong niya kung ano ang nangyari. Bakit andun pa rin sila? Ang sabi sa kanya, hinihintay pa nilang bumalik yung asawa ng ate niya. Kanina pa umalis yun. Sana makahiram ng tricycle na pwedeng sumundo sa kanila. Kaso lang, hindi sila makakasama lahat. Gawa ng masyado silang marami. Bali ang pupunta lang doon, tatay niya, siya, ate niya, at yung asawa nito. Ilang oras ang lumipas. Awa naman ng Diyos. Service ng barangay ang pinahiram sa kanila para maihatid ng maayos yung bangkay. Hindi kasi yun kakasya sa tricycle. Bumiyahe sila noon papunta sa bayan. May mga inayos lang silang papeles para sa magiging burol ng nanay niya. Inabot din sila ng maghapon doon. Pinapapili kasi sila ng barangay kung gusto ba nilang doon na lang ganapin yung lamay o sa mismong bahay nila. Kapag kasi sa bahay nila, marami ang hindi makakapuntang kamag-anak nila para makiramay. Gawa ng malayo ito tapos mahirap ang puntahan. Kapag doon naman sa bayan, may ipapahiram na pwesto sa kanila yung barangay. Kung gusto nila, doon yon sa gilid ng simbahan o hindi kaya sa likod ng barangay. Kaso lang, medyo maliit yung sa likod ng barangay. Yung sa may gilid naman ng simbahan, malaki. Buong araw itong pinag-isipan ng tatay nila. Hanggang ang pinili nito, yung gilid ng simbahan. Inaasahan niya kasing maraming pupuntang kamag-anak nila. Nung ayos na lahat, sinundo ng barangay yung mga naiwan sa bahay nila. Sumabay sila doon para makakuha ng konting gamit. Plano kasi ng mag-anak na hindi muna uuwi doon hanggat hindi na ililibing yung nanay nila. Mga bandang 8:00 na ng gabi yun. Unang gabi ng lamay ng nanay nila. Walang katao-tao. Silang mag-anak lang. Tapos wala din doon yung ate nila tsaka yung asawa nito. Gawa ng may sumundo ditong kamag-anak ng lalaki. May kailangan kasi silang puntahan doon sa pamilya ng lalaki. May nangyari kasing hindi maganda sa pamangkin niya. Na aksidente daw. Naghihintay sila kung may makikiramay ba. Pero wala eh. Kaya lahat ng mga bangko doon sa lamayan, pinagdikit-dikit na lang nila para gawing tulugan. Habang nagpapahinga na sila, naririnig nitong nanay ni Ronron na parang ang daming naglalakad sa labas. Yung tunog ng tsinelas na kinakaskas sa sahig. Klarong-klaro niyang naririnig yun. Pero kapag sumisilip siya, wala namang tao. Sabi niya sa kapatid niyang lalaki, pakinggan yung labas. Mamaya biglang iingay. Ayun na nga, umingay na naman. Pero kasabay nung kiskisa ng mga tsinelas, may narinig siyang mahinang iyak. Ang sabi niya sa kapatid niya, "Ano, di ba? Sabi ko sa iyo ang daming tao sa labas." Yung kapatid niyang lalaki, nakatingin lang sa kanya. Sabay nagsalita ng, "Ha? Wala naman ah. Ang tahi-tahimik eh." Doon niya napagtanto
na siya lang ang nakakarinig. Kinukulit niya yung kapatid niya na may maingay nga sa labas. Hanggang sa sumilip sila. Pero ganun pa rin. Wala pa rin silang nakita. Nakulitan na sa kanya yung kapatid niyang lalaki. Tsaka, anong oras na eh? Buong araw silang walang tulog nun, di ba? Kaya pumunta na ito sa pwesto niya at natulog. Samantalang itong nanay ni Ronron, hindi pa rin mapakali. Antok na siya pero sa tuwing pipikit siya para matulog, nararamdaman niyang may mga nakatingin sa kanya. May term pa nga yung nanay ni Ronron. Ang tawag niya dun, kapraningan. Yan yung eksaktong nakalagay sa email ni Ronron. Gawa nga ng praning na praning siya nung gabing yun. Nagtakip na siya ng tenga, tapos naglagay na rin siya ng harang sa mga mata niya. Gustong gusto niya nang matulog nun. Sakit na din kasi ng ulo niya. Lumipas pa ang mga oras, nanatili pa rin siyang gising. Tapos yung kaninang mahinang iyak sa labas, palakas na ng palakas. Tapos parami na ng parami. Naisip nitong nanay ni Ronron, sa tuwing tinitingnan niya yung mga yun, nawawala. Kaya ang sabi niya sa sarili niya, silip-silipin na lang niya hanggang sa makatulog siya. Tutal naman, wala siyang nakikita eh. Bumangon siya para silipin na yung labas. Pagbukas niya ng pintuan, bumungad sa kanya ang napakaraming taong nakatalikod. Lahat nakaitim. Tapos sabay-sabay itong umiiyak. Nanlamig bigla yung mga paa niya. Tapos napaupo siya. Gusto niyang tumayo pero hindi na kaya ng mga hita niya. Para bang manhid na manhid ito. Wala siyang ibang magawa kundi tingnan lang yung mga taong nakatalikod sa kanya. Maya-maya pa, dahang-dahang humaharap yung mga yon. Pansin niya na may mga bata din pala doon, tapos umiiyak din. Pagkaharap na pagkaharap sa kanya ng mga ito, bumungad sa nanay ni Ronron na yung mga taong umiiyak na yon, purong-purong itim lang yung mga muka. Wala itong mata, ilong, bibig, labi. Talagang blankong-blanko lang. Bigla na lang tumulo ang luha sa mga mata niya. Nakaramdam siya ng matinding lungkot. Maya-maya pa, sabay-sabay tumuro yung mga yon sa likuran niya. Paglingon niya sa likod niya, nandoon yung mukha ng nanay niya na punong-puno ng maraming tinik. Nakangangalang ito at walang emosyon ng mukha niya. Nang bigla na lang, merong malaking anino ang nag-angat sa ulo ng nanay niya. Isa na pala itong pugot na ulo. Nung nakita ito ng nanay ni Ronron, nagsisisigaw siya na parang baliw. Kahit sino naman, di ba? Nanay mo pugot na ulo na. Tumigil siya sa pagsigaw niya. Nung may lumapit sa likod niya, tapos hinawakan siya sa magkabilang braso. Niyuyugyug siya nito habang nagsasalita ng, "Kasalanan to ng nanay mo. Hindi pa kami dapat patay. Kasalanan to ng nanay mo. Mamatay ka. Mamatay ka na rin." Ayan na. Yung ibang mga taong nasa likod niya lang kanina, nagmamadaling sumugod sa kanya na para bang gustong-gusto siyang saktan. Sumisigaw na siya pero wala na talagang boses na lumalabas.
nang makarinig na naman siya ng balik. Sobrang bilis ng mga pangyayari. Pagmulat niya ng mata niya, nakapalibot na naman sa kanya yung mga kapatid niya. Tapos pagtingin niya sa paa niya, naipit pala ito ng monoblock. Kaya pala manhid na manhid dahil wala ng dugong dumadaloy dito. Tinulungan siya ng isang kapatid niyang lalaki para makaupo. Pag-angat niya, nakita niyang may mga ilang tao nang nakikiramay sa kanila. Kaso, lahat yon hindi naman niya kilala. Tinanong niya yung kapatid niya kung anong ginagawa niya nung natutulog siya. Nagwawala ba siya? Sumisigaw na naman? O ano? Ang sabi ng kapatid niya sa kanya, para siyang kinakapos ng hininga. Tapos umiiyak siya. Niyuyugyug na siya pero hindi siya magising-gising. Ang nakagising lang sa kanya, yung may binulong ulit sa kanya yung tatay niya. Kinukulit niya ng tanong yung kapatid niya kung sumisigaw ba siya. Ang sagot nito hindi naman. Matapos ang maiksing usapan, nakita nilang umalis din kaagad yung mga nakikiramay sa kanila. Ang sabi pa nga niya, mga mukhang nakikape lang Hindi naman nila kilala yon. Pero iba yung amoy ng mga tao. Napakabaho. Lumapit siya sa tatay niya, tapos kinuwento niya yung panaginip niya. Ang sabi niya sa tatay niya, pangalawang beses na niyang napapaginipan yung nanay niya. Nung una nakakausap niya pa yon. Pero nung pangalawang beses, nakita niyang pugot na yung ulo. Tapos ang daming mga tao na puro blanko yung muka. Tinanong niya sa tatay niya kung ano bang ibig sabihin ng mga yon. Tsaka bakit parang hirap na hirap naman yata yung nanay niya. Yung tatay niya, tahimik lang. Nakatulala lang ito sa kabaong ng asawa niya. Maya-maya pa, dahan-dahan itong tumayo at lumapit sa kabaong. Doon ay lumuhod siya, tapos iyak ng iyak. Yung nanay ni Ronron, blanko pa din sa mga panaginip niya. Hindi niya alam kung ano bang ibig sabihin ng mga yon. Nakipagkwentuhan na lang siya sa mga kapatid niya at hindi na niya inistorbo pa yung tatay niya. Lumipas ang buong araw na wala talagang dumadalaw sa kanila. Maliban lang doon sa mga pang-umaga. Yung mga nakikape tapos sobrang baho. Pero mga kamag-anak nila, wala talaga. Walang pumunta. Habang nakaupo sila sa labas kung saan nakalamay yung nanay nila, bigla silang tinawag ng tatay nila. Nagmamadali pa ito tapos medyo pasigaw yung tawag sa kanila. Paglapit nila dito, okay, sorry naputol na naman yung kwento natin Pero kung alam nyo lang kung ano yung struggle ko sa kwento ni Ronron sa pag-edit nito. Kahapon nga, hindi ako nakapag-upload, di ba? Kasi talagang nakatutok ako sa kwento ni Ronron para mapasadahan ko to ng maganda. Kaya ang ginagawa ko ngayon, kapag medyo marami na yung nagagawa ko, ninanarrate ko na siya. Pero mayroon pa kasing part dito na hindi ko naayos Pero promise, ngayong araw na to, 2 ang mapapakinggan ninyo. Nga pala, magbibigay lang ako ng opinion sa part 3 ni Ronron, Doon sa parte na napapanaginipan niya yung nanay niya. Ano kaya? Yung mga nabiktima? Ewan, basta hindi ko pa kasi nababasa yung buo Tingnan na lang natin kung saan tayo dadalhin ng kwento. Baka ma-explain din ni Ronron kung sino yung mga yon. Sa ngayon, ito na muna. Hintayin nyo lang yung part 4 mamaya. Yun lang. Salamat.